Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon Diyos makapangyarihan sa lahat, sa bahaging ito ng aking panalangin, Panginoon, dinadala ko po sa iyo ang mga bigat na matagal ko nang pasan, mga sugat na hindi nakikita, mga kirot na pilit kong ikinukubli, at mga alaalang paulit-ulit na bumabalik sa aking isipan. Alam mo po, Ama, na hindi lamang kasalanan ang nagpapabigat sa aking puso, kundi pati ang kawalan ng kapatawaran sa sarili at sa kapwa. Kaya ngayon, O Diyos, hinihiling ko po ang iyong tulong sa akin. Panginoon, patawarin mo po ako, hindi lamang sa aking mga kasalanan, kundi pati sa pagiging mahigpit ko sa aking sarili. May mga panahong tinatanggap ko na ang iyong kapatawaran sa salita, ngunit sa puso ko'y patuloy kong pinarurusahan ang aking sarili. Paulit-ulit kong binabalikan ang aking mga pagkakamali. Ama, alam mo po kung gaano kasakit ang mamuhay na puno ng pagsisisi, ngunit kulang sa pagtanggap ng iyong biyaya. Patawarin mo po ako sa patuloy na pagbuhay sa aking mga nakaraan. Pag-aakalang hindi na ako mababago, pag-iisip na mas malaki ang aking kasalanan kaysa sa iyong awa. Tulungan mo po akong maniwala na kung sinabi mong ako'y pinatawad na, ako nga ay tunay na pinatawad. Turuan mo akong tanggapin ang iyong grasya. Turuan mo akong mahalin ang aking sarili gaya ng pagmamahal mo sa akin. Turuan mo akong magpatuloy, hindi manatili sa aking kahapon. Ama, sa bahaging ito, buong tapat kong inaamin na may mga taong nakasakit sa akin. May mga salitang binibitawan na hanggang ngayon ay sariwa pa rin. May mga kilos na nagdulot ng sugat na matagal gumaling. May mga taong pinagkatiwalaan ko, ngunit ako'y binigo. Panginoon, hindi po madali ang magpatawad. Hindi po ito natural sa aking pagkatao. Ngunit alam kong ang kawalan ng kapatawaran ay parang lason, unti-unting sumisira sa aking puso. Kaya ngayon sa tulong mo, pinipili kong magpatawad. Hindi dahil tama ang kanilang ginawa, kundi dahil ayaw ko nang manatiling bihag ng sakit. Pinapatawad ko po sila, Panginoon, kahit masakit. Kahit hindi paganap ang aking damdamin, kahit hindi nila hiningi ang aking kapatawaran, ipinauubaya ko iyon sa kanila. Ipinauubaya ko sa iyo ang pagaling ng aking puso. Ama, may mga sugat na walang kasamang paghingi ng tawad. May mga tanong na hindi kailanman nasagot. May mga taong umalis nang hindi nagpaalam. Panginoon, tinuturuan mo akong magpatawad kahit walang paliwanag. Hindi para kalimutan ang nangyari, kundi para palayain ang aking sarili. Tanggapin mo po ang bigat sa aking dibdib. Tanggapin mo po ang galit na matagal ko nang kinikimkim. Tanggalin mo po ang pait na naging bahagi ng aking pagkatao. Palitan mo po ito ng kapayapaan. Ama, sa sandaling ito, inilalapag ko sa iyong harapan ang lahat ng tanikala ng aking puso, galit, sama ng loob, hinanakit at takot. Ayaw ko po mabuhay na puno ng bigat. Ayaw ko na pong mamuhay na bihag ng nakaraan. Gusto ko pong mamuhay na malaya, malayang magmahal, magtiwala at maglingkod. Palayain mo po ako, Panginoon, kung paanong pinalaya mo ako sa kasalanan. Palayain mo rin ako sa sakit.
kung paanong binigyan mo ako ng bagong simula. Bigyan mo rin ako ng bagong puso. Ama, salamat po dahil sa iyo may paghilom. Salamat dahil sa iyo may kalayaan. Salamat dahil sa iyo ang puso kong sugatan ay may pag-asang gumaling. Ito po ang aking panalangin, na ako'y maging daluyan ng kapatawaran, hindi imbakan ng galit. Matapos kong ilapag sa iyo ang aking mga kasalanan, sugat at bigat ng puso, ngayon po ay buong pagpapakumbaba akong humihiling ng higit pa sa kapatawaran. Humihiling po ako ng pagbabago, Panginoon. Ayaw ko pong manatili sa dating anyo. Ayaw ko pong paulit-ulit na bumalik sa parehong pagkakamali. Ayaw ko pong masanay sa kasalanan na para bang normal na bahagi ng aking buhay. Gusto ko pong magbago, hindi lamang sa panlabas, kundi mula sa kaibuturan ng aking puso. Ama, palitan mo po ang aking puso. Kung ang aking puso ay naging matigas, palambutin mo ito. Kung ito ay naging manhid sa kasalanan, gisingin mo ito. Kung ito ay napuno ng pagmamataas, hubarin mo ito. Bigyan mo po ako ng pusong marunong makinig sa iyong tinig, mabilis magsisi kapag nagkamali, handang sumunod kahit mahirap. Tanggalin mo po ang pusong mahilig sa kasalanan at bigyan mo ako ng pusong umiibig sa kabanalan. Panginoon, alam mo po kung gaano ako kahina sa tukso. May mga sandaling matatag ako, ngunit may mga sandaling mabilis akong bumigay. May mga araw na puno ako ng pananampalataya, ngunit may mga gabing puno ako ng pakikibaka. Kaya ngayon, O Diyos, hinihiling ko ang iyong lakas. Bigyan mo ako ng lakas na tumanggi sa tukso, umiwas sa mga sitwasyong nagdadala sa kasalanan, pumili ng tama kahit walang nakikita. Kapag ako'y nangihina, palakasin mo ako. Kapag ako'y nadadapa, iahon mo ako. Kapag ako'y natutukso, ipaalala mo sa akin kung sino ako sa iyo. Ama, may mga gawi sa aking buhay na hindi ka nalulugot. Mga gawi na unti-unting humihila sa aking palayo sa iyo. Mga ugaling matagal ko nang kinasiyahan, ngunit alam kong dapat ko nang bitawan. Panginoon, tulungan mo akong putulin ang mga ito. Bigyan mo po ako ng tapang na iwan ang maling impluwensya, ang mga bisyong sumisira sa aking kaluluwa, ang mga relasyon at bagay na naglalayo sa akin sa iyo. Hindi po ito madali, ngunit naniniwala akong sa iyo, posible ang lahat. Panginoon, baguhin mo po ang aking isipan. Turuan mo po akong mag-isip ayon sa iyong salita. Palitan mo ang aking mga dating pananaw ng iyong katotohanan. Gawin mong gabay ang iyong kalooban sa bawat desisyon ko sa buhay. Nais ko pong mamuhay na may disiplina, takot sa Diyos, may malinaw na direksyon. Hindi po perpekto ang aking hangarin, ngunit totoo po ang aking intensyon. Ama, alam kong ang pagbabago ay hindi isang iglap lamang. Ito ay proseso, may pag-angat at may pagbagsak. Kapag ako po ay muling nagkamali, huwag mo po akong hayaang sumuko. Kapag ako po ay nadapa, tulungan mo akong bumangon agad. Kapag ako po ay nanghina, ipaalala mo po na ikaw ay kasama ko. Tulungan mo po akong maging matyaga sa aking sarili habang ikaw ay patuloy na humuhubog sa akin. Ama, salamat po dahil ikaw ay Diyos na hindi lamang nagpapatawad, kundi nagbabago ng buhay. Salamat
dahil ang pagsisisi ay hindi katapusan, kundi simula ng bagong landas. Salamat dahil sa iyo, may pag-asa akong maging bagong nilalang. Ito po ang aking samot dalangin sa tanging pangalan ni Jesus na aking Diyos at tagapagligtas. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Aming mapagmahal at dakilang Ama, sa katahimikan ng gabing ito, kami ay lumalapit ng buong puso at kaluluwa sa iyong banal na presensya. Sa buong araw na lumipas, ikaw ang naging aming lakas at kalakasan. At ngayon, sa pagtatapos ng araw, nais naming isuko sa iyo ang lahat, ang aming mga tagumpay, aming mga pagkukulang, aming mga alalahanin at aming mga pangarap. O Diyos, tanggapin mo ang aming paglapit ng may pagpapakumbaba, sapagkat alam naming sa iyo lamang nagmumula ang tunay na kapayapaan at katiyakan. Panginoon, sa katahimikan ng gabi, inilalapit namin sa iyo ang aming mga hiling. Alam mo ang laman ng aming puso, ang mga bagay na hindi namin masabi sa iba, at ang mga lihim na pangarap, at maging ang mga takot na bumabagabag sa amin. Hinihiling namin na pakinggan mo ang aming mga panalangin, hindi lamang ngayon sa aming kagustuhan, kundi ayon sa iyong banal na kalooban. Naway matutunan naming magtiwala na ang iyong plano ay laging higit at mas mabuti kaysa sa aming iniisip. Panginoong Hesus, ikaw na aming tagapagligtas, ikaw ang aming kanlungan at sandigan. Tulungan mo po kaming manahimik at makinig sa iyong tinig sa gitna ng katahimikan ng gabi. Huwag mo kaming hayaang lamunin ng mga alalahanin, kundi bigyan mo kami ng pusong mapayapa at isipang nananalig. Tulad ng iyong pangako, hilingin ninyo at kayo'y bibigyan. Hanapin ninyo at kayo'y makakasumpong. Kumato kayo at kayo'y pagbubuksan. Mateo chapter 7 verse 7. Pangahawakan namin ang mga salitang ito at magtitiwala na ikaw ay laging handang tumugon. Ama, ikaw ang aming kaaliwan at gabay. Dumaloy ka sa aming mga puso at damhin namin ang iyong presensya ngayong gabi. Balutin mo kami ng iyong kapayapaan at ipakita mo sa amin kung alin sa aming mga hiling ang talagang makakabuti at ayon sa iyong plano. Turuan mo kaming maging handa, hindi lamang tumanggap ng biyaya, kundi maging bukas din sa pagbabago at pagtanggap ng iyong mga plano. Ama, bago kami magpahinga, ibinibigay namin sa iyo ang aming mga hinahangad, ang lahat ng aming kabalisahan. Naway, sa aming pagtulog ay maranasan namin ang kapayapaan na dulot ng iyong pagmamahal. At sa aming pagbangon bukas, naway dala namin ang bagong pag-asa, lakas at tiwala na ikaw ang Diyos na laging sumasagot sa mga taimtim na panalangin. Amang mapagmahal na Diyos, ngayong oras na ito ay muling lumalapit ang aming puso sa iyo. Sa dami ng bagay na bumabagabag sa aming isipan at sa bigat ng aming dinadala araw-araw, kami humihingi ng iyong kapayapaan. Isang kapayapaang
hindi na ibibigay ng mundo, kundi tanging sa iyo lamang nagmumula. O Panginoon, sa iyo namin isinusuko ang lahat ng aming takot, pag-aalala at pangamba. Panginoong Hesus, Ikaw ang aming kanlungan at aming sandigan. Pawiin mo ang anumang ligalig na pumipesala sa aming kalooban. Tulungan mo kaming tumigil sa pag-aalala at matutong magtiwala ng lubos sa iyo. Ayon sa iyong salita, huwag kayong mabalisa tungkol sa anuman. Sa halip, lahat ng bagay ay pinapahayag ninyo sa Diyos sa inyong mga kahilingan sa pamamagitan ng panalangin na may pasasalamat. At ang kapangyarihan ng Diyos na hindi kayang maunawaan ng tao ang siyang mag-iingat sa inyong puso at isipan kay Kristo Jesus. Filipos chapter 4 verse 6 to 7. Naway maranasan namin ang kapayapaang ito sa bawat oras. O Diyos, Ikaw ang aming tanglaw at patnubay. Punuin mo ang aming puso ng katiwasayan at linisin mo ang aming isipan mula sa negatibong kaisipan na nagdadala ng takot at pagkabalisa. Palitan mo ito ng pag-asa, pananampalataya at katiyakan sa iyong mga pangako. Ama, salamat sapagkat sa iyo may kapanatagan kami. Salamat sa iyong walang sawang pag-ibig na nagbibigay ng lakas at katahimikan. Naway ang aming buhay ay maging patotoo na kahit sa gitna ng kaguluhan at unos, mayroong kapayapaan kapag ikaw ang aming kasama. Aming mapagmahal na Diyos, lumalapit po kami sa iyo na may pusong handang magpakumbaba at umaasa. Sa bawat araw na lumilipas, maraming bagay ang hindi namin nauunawaan. Mga pangyayaring nagdudulot ng takot, pagkabahala at pagkalito. Ngunit sa gitna ng lahat ng ito, pinapaalala mo sa amin na ikaw ay tapat at kailanman ay hindi nagkukulang. Kaya't ngayong oras na ito, muling isinusuko namin ang aming buhay sa iyong mga kamay at nagtitiwala sa iyong banal na plano. Panginoong Hesus, Ikaw ang aming tagapagligtas at kanlungan. Tulungan mo kaming tularan ang iyong pananampalataya sa Ama. Turuan mo kaming huwag kumapit sa aming sariling lakas at kaalaman, kundi umasa sa iyo sa lahat ng bagay. Ayon sa iyong salita, magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso at huwag kang manalig sa sarili mong kaunawaan. Kilalanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad at itutuwid niya ang iyong mga landas. Kawikaan chapter 3 verse 5 to 6. Naway maging gabay namin ito sa araw-araw, O Diyos. Ikaw ang aming patnubay at tagapag-aliw. Pawiin mo ang aming mga alinlangan at palitan ng kapanatagan na pananampalataya. Sa tuwing kami natatakot, paalalahanan mo kami ng iyong presensya. Sa tuwing kami nag-aalinlangan, itanim mo sa aming puso na sapat na ang biyayang galing sa Diyos upang kami makapagpatuloy. Ama, salamat sapagkat kahit hindi namin nakikita ang buong larawan ng aming buhay, hawak mo ang lahat ng ito sa iyong makapangyarihang mga kamay. Sapagkat kahit kami nagkukulang at nadarapa, lagi mong ipinapakita ang iyong pag-ibig at pagtatanggol.
Naway patuloy kaming lumakad sa daan ng pagtitiwala, sapagkat alam naming sa iyo kailanman ay hindi kami mabibigo. Amang mapagmahal at makapangyarihan sa lahat, kami ay lumalapit sa iyo na may pusong mapagpakumbaba at puspos ng pasasalamat. Batid naming ang buhay na ito ay puno ng tukso, panganib at kalakasan. Subalit sa iyo lamang nagmumula ang tunay na kaligtasan. Sa kabila ng aming kahinaan, ikaw ang aming matibay na kublihan at tanggulan. Kaya't sa gabing ito, itinataas namin ng aming sarili, ang aming pamilya at ang lahat ng aming mahal sa buhay, upang iyong ipagsanggalang at iligtas mula sa lahat ng kapahamakan. Panginoon, salamat sa iyong dakilang sakripisyo sa krus. Dahil sa iyong dugo at pagkabuhay na magmuli, kami ay nagkaroon ng bagong pag-asa at buhay na walang hanggan. Naway manatiling kaming tapat sa iyo at huwag maligaw sa mga bagay ng sanlibutan. Tulungan mo kaming isuko ang lahat ng aming takot, pagdududa at pagkakasala sa iyong mga kamay, sapagkat tanging sa iyo lamang matatagpuan ang katiyakan ng aming kaligtasan. Ayon sa iyong salita, ang Panginoon ang aking ilaw at aking tagapagligtas. Sino ang aking katatakutan? Awit chapter 27 verse 1. Ama, gabayan mo kami sa tamang landas araw-araw. Iwasan mo kami sa mga tukso at bigyan mo kami ng karunungan upang palaging piliin ang mabuti at matuwid. Palakasin mo ang aming pananampalataya upang sa bawat laban sa buhay kami ay maging matatag at patuloy na sumasampalataya na ang Diyos ay hindi nagkukulang at laging handang magligtas. Ama, sa iyo namin ipinagkakatiwala ang aming buhay. Ilayo mo kami sa kapahamakan, na karamdaman at sa anumang panganib na dulot ng sanlibutan. Naway maging buhay naming patotoo ang iyong kabutihan at pagmamahal, upang sa huli kami makakasama mo sa kaluwalhatian ng iyong kaharian. Aming mapagmahal na Ama, sa katahimikan ng oras na ito, kami ay lumalapit sa iyo na may pusong naghahangad na tunay na kapayapaan. Sa mundo na puno ng gulo, takot at alitan, tanging sa iyo lamang namin matatagpuan ang kapanatagan na hindi kayang ibigay ng sanlibutan. Panginoon, yakapin mo kami ng iyong walang hanggang pagmamahal at alisin mo ang lahat ng pagkabalisa at pangamba sa aming mga puso. Panginoong Hesus, ikaw ang prinsipe ng kapayapaan. Naway dumaloy sa amin ang kapayapaan na nagmumula sa iyong presensya. Tulungan mo kaming maging mapagpakumbaba, mapagpatawad at mapagmalasakit, upang ang aming mga salita at gawa ay maging kasangkapan ng pagkakaisa at pag-ibig. Ayon sa iyong salita, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Hindi ito gaya na ibinibigay ng sanlibutan. Huwag kayong mabalisa o matakot. 1 chapter 14 verse 27. Ama, linisin at tahimikin mo ang aming isipan. Sa bawat kaguluhan ng aming damdamin, ikaw ang maging gabay at liwanag. Palitan mo ang aming pag-aalinlangan ng pagtitiwala
ang aming takot ng kapanatagan at ang aming galit ng pag-ibig. Tulungan mo kaming magpasakop sa kalooban ng Ama upang ang kapayapaang nagmumula sa Kanya ay sumakop sa buong pagkatao. Ama, ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming pamilya, mga mahal sa buhay at ang buong mundo. Ipagkaloob mo ang kapayapaan sa aming mga tahanan, komunidad at sa mga bansang naghihirap dahil sa kaguluhan. Gawin mo kaming instrumento ng iyong kapayapaan. Nasaan kami naroroon ay dala namin ang ilaw at pag-ibig na nagmumula sa iyo. Ito ang aming taus-pusong pasasalamat sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ama, buksan mo ang aming isipan upang maunawaan namin ang salita ng Diyos at may sabuhay ito ng may katapatan. Katulad ng sinabi sa kasulatan, ngunit tatanggap kayo ng kapangyarihan kapag bumaba sa inyo ang Espiritu Santo at kayo'y magiging mga saksi ko. Gawa chapter 1 verse 8. Banal na Espiritu, isuko namin sa iyo ang aming buong pagkatao. Gamitin mo kami ayon sa iyong kalooban at palaging ipaalala sa amin ang sakripisyo at pag-ibig ng aming Panginoong Hesus. Naway sa pamamagitan ng iyong paggabay, kami ay mamuhay ng may kabanalan at maging tapat na lingkod ng Diyos hanggang wakas. Ito ang aming taus-pusong pasasalamat sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.